ang kasaysayan sa mga liham kay Tiadeli. Itong inyong Tiadeli. Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging... Heto ako ngayon, nagtutulos ng luha sa harap ng kaba. Kung bakit kasi nasanay sa laging pagtunghay sa bintana at magbilang ng alikabok na nagdaraan. Habang si Mr. ay nagpapakpal daw ng kalo at kakatrabaho. Ay, makapal na rin ang kalo sa utak ko. Upo, laba, plancha, hain sa mesa. Parang drama sa radyo na nakasanayan kong pakinggan. Kaya tayo nahulog tuloy sa balon. Bunsong wala pang muwang at hindi ko maintindihan kung bakit mas pinili ng nanay na umupo sa harap ng radyo. Is done. The queen is clean under the sun is tied clean. You tied clean. Mr. Romantico, maliban po sa mumunting tampuhan bilang magkasintahan. Sa aming batang edad, kami po isa